Sa may share lang po akong video sa inyo about sa kung paano palakasin ang data connection natin, mga guys, 'di ba? Need natin 'yan, 'di ba? 'Di ba? Huwag kayong mahiya. Anyway, no need to root po, guys. May iibahin lang tayo sa settings ng data connection natin. Easy steps lang 'to. May share lang po ako. Kasi based on experience to nung umuwi ako sa probinsya namin. Actually, matagal ko na kasing alam yung trick na to. Mga 3 years ago yata o 4 years or 5. Kasi mayroon akong cellphone na ibinigay ko sa kapatid ko. Then, dun sa cellphone na yun, nakaset na yung tricks na yun, yung settings na yun sa data. So, nung pag-uwi ko, syempre, bago yung phone ko. I mean, yes, after nun, nung phone na binigay ko sa kanya, sa kapatid ko. So, mahina kasi yung connection basta nasa, nasa probinsya ka. Nasa 3G lang. Ganyan, basta H+. Ganyan din. Kasi sa akin, pag nag-online ako sa bahay namin doon sa probinsya namin, edge lang yung lumalabas kahit anong gawin ko, edge lang talaga. Then yung kapatid ko, nag-enjoy sa 3G, yung H+. Hindi yun, iwan ko ba kung 3G ba yun or hindi. Basta ganun. Kasi, ang gamit namin FB Lite kapag nag-Facebook. Yung edge na connection ang hina, guys. Kaya hindi ko natiis, kaya tiningnan ko ang settings ng data connection niya. So ayun, naalala ko bigla na naset ko pala to para mapalakas yung data connection. So there we go, ito na. Sige guys, una settings muna tayo. Of course settings talaga. Then go to more. Depende kasi settings, guys Sige. Then mobile network. Then hanapin nyo lang yung access points name. Ito guys, yan, access points name. Then yung default na nakasetting sa inyo, huwag nyo nang ibahin yung circle. Nakikita nyo naman naka-circle yung smart internet, diba? So ang gagawin lang natin i-edit lang natin yan. So to tap nyo lang to, yan, yung exclamation or I. Then ito na set ko na po to guys, yung settings ko dito. So i-copy nyo na lang i-post nyo lang tong video na to, din i-copy nyo lang or tingnan nyo na lang sa description ng video na to. Ang set up nyo lang ay ito. Yan, copy nyo lang yan lahat Okay guys, yun lang. Tsaka nga pala, comment nyo lang kung nagwo-work ba sa inyo. So yun lang guys, salamat sa panonood. Wag nyo palang kalimutan mag subscribe and hit the bell icon para for notifications sa mga susunod kong videos, lalo na sa mga tips and tricks na without using a routed device. Diyan lang, peace out.